Okay, so magandang umaga sa inyong lahat, magandang hapon, magandang araw, at magandang gabi. So kung bago ka lang dito, huwag kalimutang subscribe ang aking channel, like na rin, comment and share, and click the notification bell para ma-update ka sa mga bagong video natin. Okay, so ang gagawin natin ngayon is kung paano mag-insert ng mga image, no? Yung mga pictures na galing sa phone or galing sa camera. So i-insert natin sa Photoshop. Meron tayong dalawang way kung paano mag-insert ng image dyan sa Photoshop. Okay, so ituturo natin yon maya-maya. Okay, so simulan na natin. And by the way nga pala, no, sa mga subscriber ko at mga viewers, so humihingi po ako ng favor. Panoodin nyo na rin po yung ads. Huwag nyo na pong i-skip. Advance na nagpapasalamat na po ako sa inyong lahat. Okay, so start na tayo. So click natin yung Photoshop. Yan, tayo lang natin hanggang mag-open siya. Okay, so nag-open na ang Photoshop. So file and then new. So default na tayo, no? 10 by 10 din. And then white background pa rin yung inilagay natin doon. Okay. So yan na yung ating work area. Okay, una, ang gagawin natin is gagawin natin yung unang way kung paano mag-insert ng image or picture. So first, click natin yung file and then open. So hanapin lang natin yung file destination or file location ng image, no? Dito ako naglagay sa desktop ng location niya. Since naka sa desktop na tayo, open natin yung backup dito and then blog tutorial. Yan. So meron tayong dalawang image dyan, no? So ito yung kuha sa phone and then ito yung dinownload sa mismong Google. Okay, unahin natin yung galing sa phone. Ito, so pinicturean ko lang yan dyan sa may laptop. Okay, so click lang natin yan. So mag-highlight siya and then open. Okay, so yan na, no? Nakapag-open na tayo. And then kung na-open na natin, may isang project dyan. So dalawang project yung na-open natin kasi nga in-open lang natin siya dun sa mismong file, no? So ang gagawin natin, ita-transfer natin siya dun sa mismong project. So gamit tayo ng move tool para may transfer natin siya doon sa project. Okay, so ito siya, no? So ang gagawin lang natin, hold natin to. Hold natin yung mouse. And then naka-hold lang yung mouse, no? And then doon ilagay natin doon sa mismong label niya sa taas and then saka natin ibaba. Naka-hold pa rin ang mouse, no? Bitaw. And then yes. Ayan. So napansin nyo, malaki yung image. So hold natin pababa. Ayan. Binababa natin para mahanap natin yung edge, para mapaliit natin siya. Ayan, medyo makuhan pa rin siya, malaki. Ayan. So ang gagawin natin dyan, itapat lang natin yung mouse. Naka-open na yung mouse ko dyan, na. And then hold mouse, shift alt, papalitin lang natin siya. Ayan. Isa pa, shift alt, konti pa, shift alt, shift alt. Ganyan yung kanyang itsura kasi naka portrait yung phone. So pwede naman nating i-stretch dito. Hold natin yung mouse and then stretch. Ayan, para maging bilog siya or maging fit siya o maayos siyang tinitingnan. Okay, and then check. Ayun, so ito na yung ating image. Okay, so ayun yung unang way kung paano mag-insert sa Photoshop ng mga image or picture. Any picture na galing sa camera, basta nakasave na sa basta nakasave na sa PC ninyo,
madali na lang siyang i-transfer. Okay, so ganun yung pagta-transfer or ganun yung pag-i-insert sa Photoshop. Okay, so itabi muna natin yan dito. So next is ang gagawin natin yung isang way, no? Isang way ng pag-insert ng image or photos. So gawin na natin. So file, and then si place. Click natin si place. So kung kukunin naman natin yung dinownload natin, ito 2021, no? Click natin and then place. Oh, yan na siya, no? So ito naman, right na siyang pumasok dun sa mismong project. Okay, so madalian lang siya, no? So dun kasi sa open, pwede mo pa siyang i-edit. Pwede mo siyang tanggalan ng background or something. Kasi pag nakalagay na dyan sa project, although may mga way, pero mahirap na siyang edit. So itong place, kailangan maayos na yung image nyo pag gagamit kayo ng place. Or pwede naman kahit na hindi maayos, pwede nyo naman ayusin dito. Yun nga lang, medyo komplikado na. Okay, so yun, pinaliit na natin. Shift Alt din yung ginamit natin. Okay. Okay, so since nalagay na natin yung dalawang image, so nagamit na rin natin yung dalawang way kung paano mag-insert ng image sa Photoshop. So ang gagawin natin is maglalagay tayo ng konting design, no? Design ng mga image. Since nandito na kayo, nanonood na kayo, so dagdagan na natin yung inyong idea about dito sa image, no? So unahin natin si yung galing sa phone, ito. Control click. So lagyan natin siya ng stroke. So kung sa text may stroke, meron din dito. Pwede rin natin siyang lagyan, no? So click natin yon, layer 1 ang pangalan niya. So naka-highlight siya, double click ng mouse. Yun, lalabas yung layer style. So dito pwede niyo nang ayusin yung mga image or yung pwede kayo magdagdag ng design, no? So tignan natin yung stroke. Click natin yon, and then double click natin yan. So paano natin makikita yung kanyang style, no? Or yung design? So pag itong size tinaas natin, ayan, no? So lumalabas yung kanyang parang may border siya, no? Borderline dun sa mismong image, dun sa both side niya, no? So pwede nating palakapalin, and then pwede nating palitan yung kulay. Double click lang natin tong color. Dito pwede rin. Dito pwede rin. Ayan. So ganoon lang magpalit. Explore nyo na lang yung mga iba dyan. Okay, so ito yung isa sa style na ginamit natin, yung stroke. Okay, so babaan lang natin na konti ng size. And then okay. And then move natin. So meron na siyang stroke. Pag naglalagay kayo ng style, yan, pwede natin lagyan. Okay, so napapansin nyo dito sa side, pwede nyo naman tanggalin yung effect niya, no? Kung sakaling gusto nyo palitan ng iba, pwede nyo i-click yung effects, yan, no? Yung may parang mata na icon. So mawawala yung kanyang effects. So pag chinek nyo yung stroke, and then i-click nyo yung mata, ayun, babalik siya ulit. O, pwede nyo siyang buhayin din dito or doon sa mismong layer. Okay, so next dito tayo sa kabila. So si download naman, so wrong spelling pa yung download ko. Yan, no? Si download naman yung ating kuan. So pwede naman natin dito control, yan, control click para malipat tayo or dito na mismo sa layer. So double click, hanap tayo ng ibang layer styles. So si contour gamitin natin. Yan, yung kaninang ginamit. So napansin nyo, no? O, tignan nyo, at tanggalin natin yung contour. O, wala siyang parang lining. Pero pag binalik natin yung contour, tanggalin natin si bevel, no? Ayan, wala, no? So pag kinlik mo si contour, kasama si bevel and emboss. So nagkakaroon na siya ng parang frame or parang 3D na
nakalutang siya, no? Yung may shadow. So pag gusto pa natin siyang ayusin, double click natin yan, contour, range. Ayun, napapansin nyo, nag-highlights dito. Parang medyo umaangat siya. So pag ni-range natin ng mataas, mawawala siya. So yun yung parang design niya. Okay, so pwedeng gano'n. And then meron tayong contour, yung positioning or yung kung saan siya pumepwesto, yung lining. Ayan, pinuposition niya kung saan. Ayan, nag-iiba, no? So pwede kayong pumili dyan. Ayan, nag-iiba-iba siya. Parang medyo dito nagkakaroon ng shadow sa labas, doon sa loob. Ayan, no? So ito yung ating default. Yan yung itsura niya. Pero hindi siya masyadong halata. Okay, so dito ko na po tatapusin ang ating video. So sana meron kayo natutunan kahit papaano. So salamat sa panonood ng aking video. Once again, don't forget to subscribe my channel. So meron pa tayong mga ibang video na i-upload para sa mga beginner o yung mga nag-i-start pa lang sa Photoshop. Okay, so ayun, maraming salamat sa inyong lahat and God bless.